Balik po tayo sa ating public service portion. Nandito po sa atin ngayon si Miss Clarice Joy Tabu para ireklamo ang kumpanya kung saan nagtatrabaho ang kanyang mister na isang construction worker. Naaksidente raw kasi ito sa trabaho pero hindi pa tapos. Ang gamutan ay pinabayaan na sila. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am. Magandang tanghali din. Paano po na-disgrasya si mister? Ano po, nagbuhat po siya ng bakal na 12 peraso, 12 rin po ang sukat ng bakal. Okay. Tatlo po sila, siya pong nasa gitna, dalawa po yung maliit na nasa harap tsaka sa likod. Yung bakal po lumundo. Pag lundo po ng bakal, hinabol niya kasi siya, sa kanya po ang pwersa eh. Yes, ma'am. Tapos nung paghabol niya po, natapilok siya. Akala naman niya po yung tapilok niya is parang walang epekto kasi nilabanan niya po. Maya-maya po paglakad niya, bigla na lang po siyang tumba na. bumagsak. Opo. Okay. So, in fairness naman sa kumpanya, dinala sa ospital. Opo. Ginamot. Opo. Ang siste, Ang parang pinanghawakan ko po is yung verbal nilang salita na, Mrs. wag po kayong mag-alala. Hindi po namin kayo pababayaan. Ilalakad po namin ito sa itaas. hanggang sa matapos yung Opo. gamutan. Pero ngayon, Wala na po. wala na. Opo. At pinapipirma pa si mister ng Kami pong dalawa. kontrata. At Opo, ano po nakalagay doon sa waiver? Na, pag Excuse me. totally po inipit po kami. Meron pa po kaming isang ligong Ano po nakalagay sahod. sa waiver? Yung sahod niyang 2.7 tapos yung wala na po silang obligasyon na sa amin na parang wala na Bibigyan po na ng sahod na 2.7 pagkatapos tapos wala na po silang obligasyon sa amin. Tapos out na. Opo, tapos na po sila. Tapos na po. Nasa linyang telepono si Lourdes Santiago, Safety Officer ng Para Visible Builders. Magandang tanghali po, Ms. Lourdes. Yes po, sir. Ma'am, andito po itong may bahay ni Mark Joseph Magat. Yes po. Yes po. Bakit naman ganun, ma'am? Iwan niyo na siya sa ere, itong si Hindi, Mr. Magat? sir, hindi po namin yan sila iniwan sa ere. Actually po, sir, pinapagamot pa namin yan. Ngayon po, ayaw na po nila magpagamot, sir. Kasi peperahin na nga lang daw, sir. Okay, Hindi naman po pwede ang ganon. So, kinusulta namin sa manager namin. Ngayon, papipirmahin namin sila ng waiver. Tapos, babayaran na lang sila. Gusto naman, sir, mag-payroll na lang sila ng mag-payroll. tama na nga naman, ma'am. Kailangan habang hindi pa gumagaling ang inyo pong trabahador dahil na-aksidente Yes yan po. sa oras ng trabaho, dapat tuloy-tuloy ang sweldo. Tuloy-tuloy naman po. Kaya lang ayaw na po kasi nila magpa-check up. Tuloy-tuloy naman po yung namin, sir. Kaya sila po, sir, ayaw na nila magpa-check up. Mahirap naman po yung ganon. Siyempre Okay. po, sir, may manager naman po kami. Naintindihan ko po, ma'am. Ma'am, excuse me, ma'am. Tanungin ko itong si Mrs. Ma'am, ayaw niya raw po ipa-check up si Mr.? Mister ko po nagsabi na ayaw na po niyang magpa-check up. Bakit po, ma'am? Nung huli po na sahod niya, ano sabi niyo? Yung sasahuri ng asawa ko sa inyo na 2.7 is mapupunta sa check up. Unfair, di ba, ma'am? Yung 2.7 na para sa amin dapat dahil wala kaming inaasahan, kundi yung asawa ko lang, sana mapupunta sa check up. Pumayag kami. 2.7. Magkano binigay niyo sa amin, ma'am? Sa 2.7, 1,000 lang napunta sa amin. Saan napunta yung 1,000? Sa buong isang linggo. Siyempre, kumakain kami. Siyempre, sa pagkain namin sa isang linggo, hindi naman pwedeng puro pera, bibili kami ng bibili. Siyempre, makakautang at makakautang din kami sa tindahan, hindi ho ba? Tapos 1,000 lang hong ibibigay niyo sa amin. Saan ho makakarating yun? Ito tayo, balik tayo dyan sa sinasabi nyo. Hinahanapan namin kayo ng resibo. Nasaan na lahat ng resibo ng mga inaano ng gamit ng vitamin sa asawa mo, yung mga binibigay sa inyo. Bago nangyari ang ganon, hinanapan namin kayo ng mga liquidation kung nasaan na. At saka yung mga binili nyo, nasaan po. Bago po nangyari yung ganyan. Tsaka hindi nyo pa po na yan, kasi nga po, di ba? Dahil sa gusto nyo mangyari, na gusto nyo ay pirahin na lang, hindi kami Ma'am, sandali lang po, ma'am. Ma'am, pangalawang beses na yan, inulit nyo yung perahin. Ano yung sabihin ng perahin? Humihingi ba sila ng pera na malaki? Hindi po. Yung una pong nila, sir, gusto po nila ng pera. According dun sa kapatid nila. Ngayon, Ano pong perang hinihingi nila, ma'am? Magkanong perang Pera po hinihingi nila? talaga, sir. Ano pong sabi nila tungkol sa pera? Magpapabayad na lang sila. Kaya nga po sila gusto dapat makausap ng maayos, sir, Magpapabayad? Ano pong magpapabayad? Ano ibig sabihin yan? Define magpapabayad. Magpapabayad sila sa nangyari. Ang gusto naman po namin, sir, para sa amin naman, para safe naman din sila, magpa-check up kami ng magpa-check up. Okay. Magpagamot kami ng magpagamot. Ayaw naman nila magpagamot, sir. Ang hirap naman po yata ng ganon. Ma'am, makinig ko kay ma'am. Ganito hong magandang gawin. Ano po? Bigyan ko kayo ng payo. Papagamot niyo po siya
Kayo na po sigurong diretsong, ma'am, makinig ka. Kayo na Opo. mismo ang makipag-ugnayan sa ospital at sa kanyang mga doktor. At sasabihin nyo na kami ang sasagot sa lahat ng gastusin. So, ibig sabihin, walang perang sasayad sa kamay nila pagdating sa gamutan. Okay, ma'am? You follow me so far? Sir. Ma'am, makinig ka Sir. muna. Ma'am, makinig ka muna. Makinig Opo. ka. Mas marunong ako sa'yo. Trust me. Okay? I've Yes been po, doing this sige for a po. long, long time. Yung pong gamutan ng kanyang mister ay sasagutin po ng kumpanya at yung pera po sa gamutan para wala nang kailangan pa mga liquidation at kung ano pa, etc. Manggagaling na po sa inyong kumpanya at dediretso po sa doktor at sa ospital, sa kliniko, ano pa man yun. Ano po? Okay? Opo. Alright. Now, pagdating naman po doon sa, siyempre, kumakain naman sila, ma'am. May pamilya naman, di ba? Kasi yan lang inaasahan. Then, magbibigay din kayo tuloy-tuloy para doon sa kanyang sweldo na nawala sa kanya while he is disabled. Nagets nyo? Yes, sir. Ganun dapat. I think yan ang mas Sir. magandang sistema. Opo. Actually, sir, yan po ang ginagawa namin, sir. Nasa kanila po ang pera na pinapasahod namin, sir. Every 8 hours yun, every day. Ngayon po, bukod po yung gamot nila na iniinom. Bukod po yung pera doon na ibinibigay. Solo po nila nakukuha ang pera na yon within 3 months. Kaya nga ma'am, ako na nga po nagbibigay ng solusyon para wala nang dudahan. Kasi Okay, okay po. Sige nagdududa po. ho kayo, baka kinukupitan po kayo at hindi po binibili yung gamot. Ito nga pong suggestion ko, kayo na ho ang bibili ng gamot, kayo na ho magbabayad sa doktor, diretso na nga po yung pera sa clinic o sa ospital at sa doktor, hindi na Okay po, sasayad sa sir. kamay nila. Pero ma'am, kailangan pa rin maibigay yung sweldo para dun sa pangangailangan ng kanilang pamilya pang araw-araw. Di ho ba? Okay po, sir. So, sasabihin ko po ngayon sa manager ko, sir. Very good. Ganun po ang gagawin natin. Okay ma'am? Sandali, payag ka ho, ganon. Opo. Kaso nga po, ang Ma'am, tanong po, papayag po ba ang Hindi, manager? kaya nga tatanong pa raw nila. So, papayag po ito. Sige po. Pipilitin natin pumayag. Tama ba ako, ma'am? Yes, sir. Ito po yung manager namin, sir. Kakausapin ko ulit yung manager. Okay po. Okay, sige. Manager, Hello? magandang hapon po sa inyo, manager. Sino po si manager? Engineer William Soriano po, sir. Mr. Soriano, si Raffy Tulfo po ito, Mr. Soriano. Yes, sir po. Meron po akong suggestion para hindi na ho magkaroon ng pagdududa at back and forth na may mga pag-aakusa at kung ano pa. Sir, Yes, sir. yung pong gamutan para kay Mark Joseph, diretso na po kayo sa doktor at sa butika. Kayo na hong bibili ng gamot, kayo na hong magbibigay ng pera sa doktor o sa clinic. Wala hong sasayad sa kamay nila. Okay? Para hindi na kailangan pang mag-request ng liquidation from them. Pero sir, yung pong sweldo ni Mister, dahil meron sila pang araw-araw ng pangangailangan, ibibigay nyo pa rin. Yung po'y panggastos po yun. Hiwalay po yun. Yung pong suggestion ko. Okay, sir? Okay, sir. Sige, sir. I-ano ko na lang dun sa head office namin, sir. para Good. hindi Ganun tayo- pong gagawin nyo. Sasamahan po namin sila Yes, dyan sir. at makipag-usap sa inyong head office. Para wag na ho natin palakin to kasi pag pinadala ho ito sa dole, patatawag kayo ng dole, di ba? Back and Opo, forth sir, at opo. hanggang sa bandang huli, talagang malaking perwisyo sa inyo ito. Sige po, sir. Sige po. Okay. I-ayos na lang ho namin, sir. Thank you po, sir. Sir, Mr. Soriano, manager. Opo, sir. Okay. So, ma'am, okay ka sa ganon? Okay. Si Mrs. Stella Zipagan, Banawi's Director ng Employees Compensation Commission o ECC. Ito, ma'am, may matutulong din. Magandang tanghali po sa inyo, Ma'am Stella. Magandang tanghali din po, Sir Raffy. Alright. Alam ko At po doon... narinig ko po yung usapan ng employer at Good. saka yung misis ng worker po. At, Sige po, ma'am. Natuwa naman ako at nagkaroon na kayo ng agreement kung paano i-manage yung kanyang, yung nangyari po sa kanya. Okay. Sa panig naman po ng ECC, matutulungan po namin yung worker na nagkaroon ng, ano ba yung paa niya? Na disgrasya po, nabali po, ma'am. Disgrasya, nabali yung paa, para ma-facilitate naman yung kanyang claim for EC na dun po ina-apply sa SSS. Ayun. Makakakuha po siya ng sickness benefit. Yung tawag namin ay temporary total disability. Aha. Tapos, pwede rin po niyang ma-reimburse yung medical expenses niya. Kung Okay. makapagbigay siya ng lahat ng mga dokumento na kailangan. Pero- And, Go ahead. tsaka lang po kami makakapagbigay ng rehabilitation services pagka na-establish na work-related po ng SSS. Very yung good. kanyang nangyari sa kanya. Yung tinatawag po naming other rehab services, yung kung kailangan niya ng
physical therapy, kung kailangan niyang skills training ulit, kung kailangan niya ng entrepreneurial training, nagbibigay po kami ng ganon. At maganda pong programa yon dahil meron kaming starter kit na hanggang 20,000 to 30,000. Wow, maganda, maganda. So, baka Ma'am, pwedeng gusto nilang magtayo halimbawa ng bigasan or sari-sari store na makapag-umpisa sa ganyang classic business po. oh, yan. Ang ganda man pakinggan. Ang sarap. Sobrang thank you. Nakangiti na po si ma'am. Kanina, nakasimangot po siya, maiyak-yak siya. Nung marinig po yung mga paliwanag nyo, napangiti po siya sa tuwa. Opo. Kukunin ko po kay Jen yung complete contact details nila po para kami po yung tatawag, yung mga social workers po namin tatawag sa kanila. Pero ma'am, meron lang akong quick question. Paano ma'am kung halimbawa lang, 1 month pa lamang yung empleyado at wala pang hulog sa SSS? Pwede pa rin po yun kasi applicability po ng employees compensation starts from the first day of work. Wow! So, kung hindi po siya nabigyan ng na-i-enroll sa SSS na contingent po yung easy contribution doon, ay it will not prejudice his claim. Ang mangyayari po dyan, kung ano yung ibinayad ng SSS doon sa worker na nag-claim, hahabulin po niya yung employer Great. for a certain percentage of Okay. the lump sum that was paid to the worker. Ma'am, kayo dyan sa ECC, ang tawag Opo. ko sa inyo, Knight in Shining Armor. Ay, salamat naman po. Madam, sobrang thank you. Usap ulit tayo pagkatapos po nitong show. Sige po. Ma'am, thank you Okay. po, ma'am. Thank you rin po. Narinig nyo, ang ganda. Bukod pa dun sa kumpanya na makakatanggap ka ng sweldo, meron ka pa matatanggap sa gobyerno sa pamagitan ng ECC at meron pang suggestion na kabuhayan, 20,000, posible na para magtinda ka na lang. Di ba? Ganda, ganda. Okay itong ECC. Okay? Usap pa tayo mamaya.